Hi guys, so welcome once again dito lang sa DionCarlos Pasabtako. So this is another episode sa vlog. Bali, nandito po kami sa Alcoy, Tingko Beach. So ipakikita ko sa inyo kung anong mga ganap mamaya. So kasama ko po yung mga ka-teammates ko, bagong teammates ko sa Team Jinky. So kasi nung pumunta ng Bohol, iba yung kagrupo ko nung time na yon. So nagbago kasi, bali every now and then kasi nagpapalit ng team. So ayun. So napag-isipan namin na pumunta dito during our day or rest day. So andito kami ngayon. So ipakita ko sa inyo kung anong mga ganap later time. I hope you will enjoy, and then pakita din namin sa inyo yung area. Ang ganda as in. Ayan. Ayun na. Ayan. O, diba? So pag may time kayo, pasyal kayo dito. Ayun na nga guys. So tingnan natin kung anong mga ganap later. Okay, so mga oni kay ang uban pa sa ubos. Hello! Hi vlog. Hi vlog! Pagluto na daw ang day, gusto na si Kuan. At na daw ilang pagkain. Nagkatanas madam oh. Yung madam. Kailangan na naman yung byuda. Sige daw. Saan to? Pinakupot sa ilong. Cook namin, ayan. So, siya tagaluto namin every now, pag ano. So, naghahanda lang siya ng breakfast. Tapos si Ace. Yaya natin, nagkahugas. Yung ano namin. Ayan. John! Oh? O, diba? Di ba? See the beautiful face? Da! Da! Ay na lang yung pila. Almost perfect. Pero ang kilay, paano maglagay ng kilay? Ang ganap, what are doing this? Anong ganap dyan, Dong? Ay, toothbrush! Yan. Kapalay ka nag-vlog. Oh! Anyong! Hasayo! Da! Lagian nyo nga sa'yo, lagi ka. Yeah, Welcome back to my channel. Please subscribe to my channel. So, Isay, ano sa may sulti mo? So far. So far, so near. Far. Good, good, good. Good, good. Nice, enjoy. Pero nahubog dyan kagabi eh. Wala. Wala ka nahubog gabi eh? Yes. Sure ka? Yes. Saan yung scandal video? Dito. Di ba masulti mo sa mga pangyayari kagabi sa mga games and all? Everything is very fun. Da? Kaya ako nakapanginhas. Wag ka kapanginas gabi eh. Pasayang gabi. Makatupit ako kumi. Nga naman. Asa nga ito manginasay good? Itulog palagi sila. Ang sama dyan ng flower sa Oday. Na maikog man tamusod sa iyong konlimpi lang floor guys. So. Bang! So, nang sa may naitabo, nakapanginhas ka gabi eh. Sud ka. Siti. Pag sure ha? Mo ba? Change religion naman to. Ganon. Sa may feeling nimo dahil sa duwa gabi dahil nga padumang kag saom dito sa bato. Bitaw dito ko sa dagat. No? Wala. Ganon. So ang epekto mauna na nanay flower sa dunggan. The ocean shows. O diba? Labantay kay i-post ba to na i-vlog ra ba to na ako? Mga pagitabo. Vlogger. Five. 10. Oh, wait!
Music! Go! Go na go! Magic! Magic or go! One, 2, 3. 5, 6.